Oh, ano dito? Ano ba ito? Kapali. Bumalik na ba? Bumalik na ba? Ano nga yung bubukalin ka ba? Mentis. Sa magkano yan? Hindi ko na mo ano ba yung tingin kayo? Ano 20? Nasa iyo mo? Kaya ba? Manyaman niya kayo piki-piki ng bel? Anong pang Miranda? Wala mo kaya sa pera sila yun. Tapos so much. Pichi-pichi. May interview ko eh. Ay na mo, nasa pichi-pichi tamong ko nun. Kaya magkano? 5. 5? O di naman akong 20 pesos. Aldoldo, magkaito na pre. Magtinda ka na pe. Apo? Magtinda ka na. Lugar po. Keng makanyan na. Opo ba? Di parang may garag kaya sa isi na. Nagkakaroon ko yung sinte. Wow, kaya may garag sa isi. Bala mo, kakabats na kayo. Lalo ko pong 94 eh. 86 hanggang 84. Kanino? Ay, Kaya section 7 ko eh. 7. matanya nila. May interview ko. Section 7? Oo. Ika kanta, CAT ka Brad. Na. Dito magdalang espada na eh. Lalo ka pinido? Kunanan. GB na laksamana ka ba't ko na eh. Wow, laksamana. Bilteng palun eh. Oo, ako na eh. Alam ko GB na laksamana ko. GB ang David eh. Oo. Bon David na eh. May tayo ka? Stroke ko. Dala na ako ba no? 55 kay Ba, may singidad ka to. Wow. 1968 ka? Wow, nasa 68 ko. Apoy Gai. Apoy Jerome David. Kabat ko. Na, wari, asawa may kain eh. Tang aring mga anak na sita. Gloria na eh, kapatid eh. Aligay. Aligay pa ito. Ninong asawa mo kasi? Kapatid na yun eh. Pila ng anak pare? Ako? Wow, Apo yun. 4 na eh. Ako, lula mo. Wala ko bravo yun. Lalong ulit ko lang. Wala mo bro, kasi dati magkaip ko, salesman. Pag kasama mo lang ako bravo yun. Magtindaya kaya kami. Ano ang negosyo? Wow, kita kaya mo, magtindaya sa sari store. Kapag chuwang yan eh. O wala pare, maglakad-lakad ka to. Baka sakali, may kaing mitulid din gama to. Bombitis. Oo, Kaya kung may ito. na? Kaya inom. Ay, so kung mati ang kapit yung Oo, inom. Kaya kahit kaya inom. Takbano yung inom, makakaya. O sigarilyo. Latino-tino pa ang anak mo. Ay, 1990 panganak. Badang babae, metong lalaki. Sa lukuan yung dapang Saan dito na to? pagar, alam pong bago. Ano kung pa ako gumagawa? Oo. Ano kasi binili mo? Dalawa po ko dyan. Tatarungang? Kodya ko po. Pala-pila pa. Ano wala pa tayo? Oo, malapila pa. Diba kaya na pang bayahin. Wala po. Yung bunso ko kay high school niya pa, second year pa, 13 years old pa. Inom kaya mo na. Wow. Kaya ko tingnan. Kaya minum, Lalo nila ito. Patin na. oo, relos. Ako lang singko mo naman. Ano tingnan ko? Alam ko. Tayo natin pa. Oo, sa akin lang.
Saka po nang umito mo, tayo lagi mo. Boy, miturang ka. Ala pa yung sasab ka ako. Hindi tayo kainuman, may tanong sa. Boy, di nakasopan. Ala ano ang ini. Di nakasopan. Yan. May kahit na yun. Kung wali sa akin, mag-obra pa kayong sales. Good morning, madam. My favorite, madam. Ano ko rin, ano? Mga sa tingnan manobra, ma'am. Very good. Itangay dyan, ma'am, kayo. Kaino kayo kay call center. Kaino. Itangay halo. Yan yung Beacon Company, matagal yung kumpanya ko ng manobra sa kayo, gratis yun. Ano ba yung mag-asawa? Alam sa noon, ma'am, mayroon na doon yan. At kinasari ng bali. Apa yung gusto natin? Opo, ma'am. Okay, guys, ito na anak. Ay, sa dati na lang. Ano yung mga galing na dito anak? Magaling lang eh. May katingnan na yun. Kaya kami kayaring college, ikaw. Ay, po dulu. Ang gata mo nga school eh. Hindi nga na ako yung nagpapayari. Kaya ako dyan pang mayari ng college, nung may nana ko na siya, nagsibigan na ako. Awan eh. Lakalakang ko lang madli. Kaya nga anak buhay na eh. Kaya ako madiskarte mo. Kaya pera, kaya obra, parehas ka rin ka na ako niya. Parehas. Kaya nga ako, mag-obra ako. Waling na-stroke ko mo yan. Saka ako, Ilang ko obra. dito sa pagkayanan kay Diyos yung bahala ko yun. Kasi Oo. kung meron ako yung isang pagkayanan kay Diyos, ito yung isang pagkayanan kay Diyos, kung meron ako may kailan. May tinam. May kailan niya dyan na gano'n. Hindi ako nung nakabali kayo sa ako, kaya investor ko, kaya tapos nakakatas niya tapos. Pero din kapag ko may ako. Dah, rin kapatid mo eh, da kabore. Diyan kapatid na ng asawa ko, tapos. Da kabore. Eh, pamulungan ka mo. Hindi nila magsilbihan ako po, tapos mag-discuss. Ano makukuha na kayong pag-aaral niyan, baka na may pag-aaral, ma'am. Wow, mega ra kalamo rin no. Wala kang obra, kang Pagkakilala ko, may diskarte. management cameras. Alam na. Wow. Ay makatungkak kaya ma'am. Eh nakalab alo pa kaya katamo, mag-obra ta ma'am. Pamilya guys, nung Oo. sinatanto nila kasi sinatanto nila kumuro noon yung diyan talagang kakilala ko kasi sinatanto nila katang katidihay. Edward Dockson. Wow, Eduardo. Malamig tayo merkado itang mag-Twitter. Oh. Arman. Militarya naman to. Yarman? May atake ya? Militarya. Ano ne, masay ka na ng mamangan kahit. Ano? Ako ba ito? Ilan? Ako, lima. Militarya naman ako. Nalaki no. Dali kasi sili. Baka lakad na eh. Baka yun nga ng militarya. Kukuhin ka natin. Yung militarya. Ilan dalawa, apat? Dalawa. Yung militarya, gusto pa na rin siya. Eh ako, ano mo muna. Eh ako may lakad. Hanggang ako maging lote ni. Ano yung Hindi, mix? Juju na ko, malata eh. Ali, magkasakit kayo mo rin. Kung yung ano yung malibagay, ba't nakakaluluan? Wow, gaya kami. Ay, panada. Malibagay, ba't nakakaluluan? Yun lang yung mga pagmano. Oo. Kaya tayo yung mag-asakas ko, magtandawag ka namin. Magtandawag ka namin, baka makapag Wow. Ay, talaga yun si Babu. Ano yung nasipag mo, saka nagtagako. Tsagaan eh. Kaya mo naman digit na lang. Wala kang dalang ba? Kaya pakita ko may gaan ka na ako.
Yung dinala ko yan, muna sa pinapin. Oo. Pati babat ako. Baka mo muna di, isikreto na yung kaya kasi. Hindi, makanano pare. Isikreto na yung di, eka may higit, kaya para mong tao. Ah, wala eh. Bisa kami nga sa binakain. Pag-file ko. At sarili ka na eh. Magalit ka kay Diyos. Awa. Diyos yung bahala niyo. Oo. Wala pa ba? Malang di takla mong mag-ano kayo na. O, di magtinda, di takla tagal eh. Hindi kami mo talagang magsinta sa inyo. Kasi kami kasi nga sinasunod. Atin. Kaya po tanggap pa na po ka niyan, magkayo ka pa. Maglako ka. Kaya lang ng klase ka na. Wata ka niya na, abdi na. Magkano mo ipanakitan mo kayong makanyan? Ay po, Ha? kaya na magkala ko yun eh. Kaya pagtinda ko. May pagtinda ka mo. Kaya tangala ko yun. Kaya tangala ko din yung business kaya rin. Na akong gagawa. Kaya yun. Lucas Salesman. Kung sa dati kaya kung kumpanya daw kaya mag-sales. Kaya pang therapy la sa 13,000. Ano na? Anong klase kaya parang therapy? Tang reflexology mas yung mga yan. Sister! Sister! Masating obra mo dati. Wow, kaya mito ko nang ring may usula ring mall ne. Eno masali. Basta lala pa ring mall eh. SM mo, SM. Papi ko pala kasi mo bro ako. Graduate kong high school. Nagtinda na ka? Pangobra ako. Ako talaga yung makipangobra. Kasi... Tingkang bossa mo. Ano kaya mo ito? Di ba mo kaya biya ko magobra? Oo. Kaparula position kanto. Mahingit la. Mga tumbulan ka na. Oo. Bisigarat-sigarat ko. Ay, uling kaya ko migrant service mo ng Pilipinas, may big cup ko. Hindi kaya biya nung kaya bang. May kung mo naman yun. Buwan mo lang eh. Muring makanyan eh. Masakit. Masakit na rin mo. Ay, nung nilagyan sa kaya biya mo, kalupang mong masipag-obra. Yung mayabang. Maya pa makanyan ne Brad, magkaya na ka, magsarili ng... Pakakikad yun mo po. May nilagyan, takay mo muna tayong sipa. Naman biya ni Diyos, kaya tamo niya tayo. Ako, kadal pagsubuti lang ng Diyos. Basta kita sa patyanan ng Diyos, yan yung mama ko. Wow. Ako, Wah, ako, dadanas ko pang pagsupok ha. Sabi ko hindi eh. ako miras tayo kami mama kan eh. Ba, may rasa ko eh mama kan? Oo, miras, kaya ako kumita kayo kami mama kan. Alas yung akalang ko na mo, dalong. Diyan Ilan na dyan kita, pero kaya kami sino. Buwan, sumuko. Kaya ako ginawa niya gusto. Si Tandalan Milibrad. Itong nanong gawa mo kayo na ako. Kaya pa kami tama na ako. Marami. May na ako. Para mo kayo pamilya. Malako lang ako. Kasi kaya pa kami nga rin. Pwede nga kumaga katapa mo sa ito. Di ba, doon na ako. Diyan na ako. Diyan ako sa kanao. Diyan tatungkot sa tirapi. Tinapi ha. Pabre mo na mo, basta magaw ka, marangal le. Pare. Okay. Alam mo, program na din bakit? Wala pang sawa. Alay tayo ako nung kinita mo kung Pilipinas pa rin tula. Pangakong alipupug ka na ako. Tula pa. Oo, pare. Ilan mo niya mo may katakalang mabilis. Unang matalik ng malakitan, doble na dyan panahitan niya. Pero nung kita mo bumalik ko, nagtanay tayo mga kung alipupug ka na ako. Oo. Ako manira. Naniram. Sa hati ko, may inom ko. Inom.
Kasi may troban doon, alaman kwento ito. Wow. Inuman mo, lalo ngayon. Ngayon Salo. kasi ka. Ala sasa Ngayon pa. kasi niya kasi silaw pa sa tala. Ala. Kaya ngayon likman ko na yung minom. Baka na kamalyari. Wow. Kasi dito pa inuman mo ko nito. At chula mo. At yung mintakya ka pare, ano, malumi ka makainom mo doon. O sa peninom niya doon, biyabi niya doon, hindi naman tayo sa inot mo niya doon. Ala. Kapela na. Ala. Wow. Minta mukha ko rin kamag-anak ni. Dapat niya ka mag-ano. Para nalupot ang inyo sa inyo. Dapang kakalugod ko yan. Lalo na po ang dito ang kamag-anak mo, may kwarta na, wala na. Wala na. Wala siguro. Ako si Kaso. Si Kaso mo kaya Yung dumami kaya yung mong pamilya ang mo, pamilya mo. ang tao mo. Sa May kadalawa man nga, may kadpat sa sao, may nakamagdamay, ibang tao mo. Buta kasi nakapanandaman ka. po, tang na pandaman na nakakaya na. Buta kasi nakapanandaman ko, tayo mo dito. Yung doon, pagbibigay na, patatit ang kwelo. Ito ko lang sabihin ko. Ano? Anong kahanan may ngatari? Anong kahanan may sakit? Inom, good time, inom. At yung pere, mawala tayo. Irasan lang yan, diabetes. Tameto, may puti siya, dumbitis. Dumbitis. Ay, nakuha na yung babae. Problema yung kanako nakalakman na. Siyempre, nalong inalagot ko kung anong panahon, gawa mo ng Didinan ko naman pangswelo pati magberdela ng anak po sa likong Goldilocks. Ay, Talo ko sa sasawag kay Karen Kapatid mo, siyempre. ali, alang sa ko ni, may bankrupt na rin Japan. May samlo. Talo ko niyang matagal ko, gagkaw mo naman ng gigyo mo. Huwag gagamang kong view. Siguro nga pa rin babae. Kaya kung siya babae, ba't yun ang danga?